up guys? Nasaan may dere balik sa Gaston para mag-interview. Yes, mag-interview na po mi guys. So, buhatan na mo itong part 2 ito. Ang mga nga gibuhat nga part sa lawas sa lalaki na gusto ni mo hawiran. Pero karon nanay twist by part sa lawas sa babae nga gusto ni mo hawiran. Bola lang yan. Before ito mag-start din sa itong video dahil May 2 dito sa El Salvador, Ulaliman, Open Field Sa Nobela Band. Shoutout kami sa Nobela Band. Guys, May 2 guys, El Salvador guys, 7 PM. Adto mo dito guys. Kaya namin dito. Kada may ila-ila guys. Kabantay mo sa mong first video. So, alin sa Darili. Hanggang taon. Hi. So, siya mong gamiton. Gamitan na mo siya. Kay Will you please repeat it? Gamitan na mo siya. Kay magpawid man ni. Gamitan na mo siya. Kay magpawid man ni. Sana all. Ayun, dili guys. So, introduce sa yung self part. Ako si Roses Rawan. Si Rawan. So, siya mong himong props karon. So, tara, para di ta madugay, sugdan na to ni. Yes, go, bra. Para amigo, Shane Lewis. Shane, akong pangutana sa imo kay part sa lawas sa babae nga gusto ni mo awiran. Hawak. Hawak? Ganong hawak man? Dala, hindi sabihin. Hawakan ko mo ba? Awiran na hawak sa babae. Awiran mo hawak? Sa bus din. Gago! Kamay ba? Bahala ka dyan. Ganun bahala man. Ayaw ka na nanay. Babad na, babad. Paano masabi? Bad, na bad. Gusto mo mapun sa langit, ha? Part sa lawas sa babae nga doon atras ka. Forma kayang lawas. Forma kayang lawas. Kanang gauna day. Ayaw. Kanang gauna. Target locked. Ba? Kanang gauna sa babae. Kakatrak. Ay, kakatrak ka na. Kung saan nakap. Kung saan nakap. Mga bunga nyo! Sa inyo! Kung saan nakap-size. Nakap-size na. Mga sigsa nga size ka. Size ka po. Ha? Size ka po. Ang saan ka kadako? Ang saan kadako? Mas dako pa syupaw. Nice. Ayun, na kay. Gamay-gamay rin mga kanang butong din kanang kumilon ngayon. Oh my God! Kumilon na mo. Bounce chick din ka ba? Bounce chick. Roses Day. Saan na part sa lawas sa babae gusto unitan? Kung inintindi ito, Pilipitan dila nito eh. Part sa lawas sa babae na gusto unitan. Ngano buhok na? Wala lang. Ngano wala lang? Wala lang. Wala nang magpapagod. Kamot na ito gusto unitan. Gusto unitan. Gusto ko. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Sa lawas sa babae na maasam. Hawak. Ngano hawak man? Gago! By the way, di ba mo yung pangalan? Jessica. By the way, mga Jessica. So, joke. Part sa lawa sa lalaking gusto ni mahawiran. Kamot. Diba? Ang sa'yo nasa kamot tayo ma'am. Kuan kini. Kala lang siya wiran, ganda siya sa super maglaag mo, mong jud. Kanang kamot nga gabasa, gusto ko kamawiran na. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang t-shirt mo. Dili ka ganan ng kamot nga gabasa day. Nagbibiro lang ako. Part sa lawa sa lalaking ma-attract kang ayo. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ni may myself. Pariya mo gusto mga
halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali cutie. Sana all. Sa balon, sir. Jason. Jason. Jason na ba kay Uyab Jason? Na. Asa man? Kanong kauban mo ganina? Dili! Ay, dili! Part sa lawas sa babae na gusto ni mawiran. Gay! Ano? Siguro hawak. Ha? Hawak. Hawak? Pero sa itong gawiran mo ganina, hawak? Uy! Sige, Milan. Turo ko to. Kilala kong kaliskis mo, oy. Ano hawak man? Sadya may tawidan kay ano ba? Dili mo mabuyan. Hindi totoo yan. Hindi na, mabuyan ko itong diri, digit pero di kayo mabuyan mo. Gago! Yan na eh, kanang pinakumot ba? Ano? Oh, shit! Baliw ka yata eh. Ano kadaan ako na panguntahan sa imo. Part sa lawas sa babae nga ma-attract ka. Part sa lawas ng bayan ng mga ako. Loading. Meanwhile, Part, challenge ta part. Ana dya silang tunga part, dya silang tunga. Sayaw part katong sayaw nilang kuan bitaw lini part walini. Sa itong Gabi Valenciano. Oh. Kaya. Yes. Basic. oh hell no. Lenny Robredo, vicepresidente, Chico Pangilinan, let's go! Gago! Ano yung pangalan? Sunny di ay. Sunny. Sunny, this is your question. Part sa lawas sa lalaking gusto ni mahawiran. Nakakagigil ka. Buhok? Anong ganahan mo ka sa buhok? Ano lang kanang Asa lapit nga buhok? Di sa Sa ulo, sa... Buhok sa ulo. Buhok sa ulo. Binawasan ako. Gunggong! Ano yung pangalan, ma'am? Shang. Shang, first question ako sa imo. Part sa lawas sa lalaki nga gusto ni mawiran. Kamot. Kamot. Ganong kamot man? Kada. Katong kamot na basa. Katong basa nito. Para saan yun? Basa ka na ba? Water bender ka na. Yung mga ato. Okay ra? No. Ano okay ra man? Lami? Mas lamig pa. Halisa, pwede halisa, cutie halisa. Halaka. Paano masabi? Question ako. Part sa lawas sa lalaki nga gaka-attract ka. Ab. Tungubos din sa abs din. Pwede gapon. Hindi yaman. Asa man nato itong gahi? Itong gahi yabon parang sa abs. Ha? Wow naman! Wow! Bitaw ma'am, na ako'y ipa-istorya sa imo ma'am. Istoryado ang ban ma'am, karon 10 time. Karon. Karon. Oh, 10 time. Karon. Kano sa mawala masugton? Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Tuwing Pwede ma'am. Gusto yung pangalan ma'am? Leslie? Ay, Leslie ba katong marksman sa ML? Oo. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Part sa lawas sa lalaki nga gusto ni mawiran. Lahat ng ganahan maka sa abs ma'am. Dakutin. Yun saan na yung muna pagbuhat ma'am? Anong inanaw ba? Anong gwapa ka pirmi? Halisa, pwede halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali